Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Hi, titas. Good morning. Nasa din boss po ako and it's first day of work. So excited ako. Training po ako ngayon. So medyo chill lang. Yan yung aking view every day. So mas excited po ako. Ay, nadadaanan ko siya every day. Ay. The next day. Day 2. Day 2 ng training, guys. Punta na po tayo sa bus stop. Mababas ako ngayon. I made some new friends at work. So, good news yun. Oh, char lang. But anyway, work na po tayo. Ayan, nasa station na po tayo. Ay, naglalakad na ako ngayon, papuntang work. Good morning sa inyong lahat. I hope okay po kayong lahat. And enjoy the rest of the video. Hindi ko na natapos kahapon. A few moments later. Ayan, tapos na tayo mag-work. Pauwi na po ako. Short lang yung training ko today. 4 hours lang siya. Hello, titas. Medyo matagal na naman ako hindi nag-video, no? These days, hindi ako masyadong nag-video po kay maraming ganap. Kausap ko kanina si Lovemere, Daydayan. Hi, Day, if you're watching. Hello sa inyo ni Saki. Saki, how are you doing? I hope okay kayong dalawa palagi and stay healthy. Day, ano din kay Saki. It's Thursday and ako inaantok. Super short lang yung training namin kanina. Not super short, but I mean half day lang siya, 4 hours lang. And then next week, tapos na yung training ko this week. So next week mag-start na talaga tayo. Mag-video ako kasi on Saturday may pupuntahan tayong housewarming party kay Ma'am Shivansh, and then on Sunday, di ba busy ang life natin. On Sunday, ano sa taron? Thursday ba? Sakto Thursday dito, no? On Sunday, may event din akong pupuntahan with the Filipinas na andito sa Netherlands. So, baka mag-video ako, makasingit ako ng video ba? Nahiya po ako kasi akong mag-video pag hindi mga kakilala yung kasama natin ba. First time ko kasing mamimit yung iba. But yeah, I hope okay po kayong lahat. Kumusta po kayo? I hope okay yung mga araw. And gusto ko lang ding i-shoutout kakabasa ko na ng comment nila, si Ma'am Alpha, si Ma'am Minson, and si Ma'am Vivian, yung mga palaging first owner sa ating mga vlog. Although matagal ako nag-video, but every time na nag-upload po ako, ang una ko nakikitang comment it's either kay Ma'am Alpha, Ma'am Vivian, kay Ma'am Minson. Man, yung mga silent viewers natin, thank you pa din. Salamat sa panonood pa din sa ating mga videos, no? Although hindi naman tayo palaging active, but nag-a-adjust pa po kasi ako sa bago kong schedule na naman sa bagong work. Kaya, yan. But yeah, hindi na po ako bumalik sa dati kong work, although okay naman doon. I mentioned before na gusto ko yung schedule ko, and then may day off ako midweek, and malapit sa amin, walang weekend. Pero nung nag-message ako sa kanila, hindi pa daw ako, hindi yata sila nag-hire pa at that time. So, I took it as a no, na hindi na ako pwedeng bumalik. However, kung kailan nakakuha na ako ng bagong trabaho, nakapag-sign ako ng contract, saka sila nag-reach out sa akin na pinababalik nila ako sa trabaho. So, di ba? Not meant to be. Yung timing, yung timing ng pagkasabi, hindi maganda. Kay
I was thinking also, ito din na bagong work, may bagong experience na naman tayo kasi ibang klase na naman siya na work. So, pang-add na naman sa mga iba't ibang experience natin. But yeah, I don't expect too much. Ano lang, go with the flow lang po ako and then, I will just do my best sa trabaho. So, dito kasi, ang dami naman pong trabaho na pwede mong pasukan. I mean, yeah, there are a lot of job opportunities naman dito. Just not sure kung ano ba linya ba sa'yo. Depende sa tao and depende sa preferences mo. Pero ako kasi open po ako sa iba't ibang iba't ibang field. Lalo na hindi ako nakakapagturo dito sa Netherlands. I mean, a lot of people have been asking me about why I'm not teaching here and this and that. If you're in the Netherlands and if you had prior teaching experience and also you had your degree, you earned your degree in the Philippines, kung same tayo ng situation, then you could relate talaga. Yes, of course, it's possible na mag-teach ako, but then at the moment, hindi po yun yung priority ko. Kasi ang daming, complicated siya na ruta. So, yeah, there are other options naman. So, that's what I'm doing now. I'm exploring different options. And thankfully, nakakuha ako ng bagong work. So, bagong exposure, bagong experience, and bagong environment, ganun. And I made new friends sa work din, and it's an international environment. So, madami kang natututunan. Not only the work itself, but also sa mga taong nakakasalamuha ko every day. So, exciting po siya. New journey. Yun. Palagi ganyan naman talaga, no? Palagi tayo nag-grow. And that. So, tinatry ko lang na maging maging positive and always look at the bright side. The past few months have been challenging para sa akin. Thinking about, career path. So, yeah. Tinry ko naman ng iba't ibang options. But this is where I am now. So, thankful po ako na nakuha ko tong work na ito. Today nga pala, si Ana is with Oma and Opa. Kasi nga, they were thinking na until 6 ako mag-work. Ako din, akala ko kasi yun yung nasa schedule ko. But apparently, half day lang kami today. Ana has a show na panonoorin mamaya kasama si Oma and Opa. So, hintayin ko lang sila. While waiting for them, kasi pa naman dito, mag-3 o'clock. Tayo dito, maglinis-linis sa bahay. Laundry. Ang dami namin labahin, guys. Kasi nga, bago kaming dating, si Ana tsaka si Ruth galing sa Europa Park and also sa Colmar. Ako naman galing sa Paris with friends. So, I hope nag-enjoy po kayo sa pa-video natin sa Paris, no? Although, kinonect ko lang yung mga videos, pero I hope at least nag-enjoy kayo. And it's my way of also documenting fun memories I had with my friends, my Filipino friends. First time ko po talagang trip with friends na talagang natulog ako sa ibang bahay for a few days. So, it was fun. It was really fun. Sobrang nag-enjoy ako. Nakakapagod siya na travel, but sobrang nag-enjoy po ako. Anyway, balikan ko na lang po kayo mamaya, no? And yeah, enjoy the rest of this video. The next day. Good morning, titas. It's Friday. Connect natin yung video. Ay, pa kami ni Ana. Kakagising na namin ang kaka-breakfast. Today, sasama namin kayo kasi pupunta po kami ng sentro mamaya. Maghanap ako ng black shoes kasi black lang yung shoes na pwede sa amin. So, yan yung aming ganap today. Tingnan nyo si Ana. Mama? Mama? Yeah? I want to call Ate Harriet. You wanna call Ate Harriet? If you have done with the titas. With the titas? If I'm done with the titas? If you done with titas. Okay. I want to call. Yeah, you can call Ate Harriet. Wait. Sige. Ate Harriet this. What? This for Ate Harriet. Oh, yeah. She made a bracelet for her Ate Harriet for her cousin. So, yan. Mama duties tayo today. Bahay duties. Kahapon, nag-start na po ako mag-laundry. And today, mas marami akong laundry na gagawin. Salita na kami ni Ruth. Mister, may sakit. So, ako parang nakuha ko siya. Kaya mag-ginger tea po ako kaagad. Si Ana medyo inuubo siya. Nakuha namin yung virus ng tatay.
Di ko alam kung saan din ni Ruth nakuha kasi nung nabakasyon sila, di ba, sa France. Pag uwi niya, yun, may ano siya, may trangkaso. Hindi siya masyadong nilalagnan. Pero yun nga lang, nahawa kaming dalawa niyan. Lalo na napainit na naman. Actually, umiinit na dito. 26 degrees nga dito ngayon. Kaya labas kami ni Ana mamaya. Punta kaming Hema as usual and then tingin-tingin. Di tayo ngayon. Hindi nga lang ito masyadong strong na ginger tea. Mag-iti muna ako and ibigay ko yung phone kay Ana. Kay tatawagan niya na naman yung ate Harriet niya. A few moments later. Kijk, helemaal nieuw toch? Ja. Is echt mooi hè? Nasa Hema na po kami. Huh? Het is een andere muur. Ayan, yung lunch namin, late lunch namin ni Ana, yung salmon na bagel. May red velvet kami, cappuccino. Si Ana may puffer cheese tsaka apple juice. May i-count, pag-count, 1, 2, 3. Sa Bisaya, usa? Usa, duha, tolo. You said 1, 2. You said 1. Until 10. But you said 3. Okay, until 10. 1. No can care. Okay, again. Usa, duha, tolo. Dua, ulo, pito, walo, siyam, sampo. Wow! Wat was nummer 0? What's that? Ik weet niet hoe je nummertje 0 moet zeggen. Mama weet het wel. Oh, no, I don't know. We only say 0. Wala. I don't know what's 0 in Bisaya. Look, mommy is opening the box. Oh. The next day. Ay, kadakan. Pasa na dito. Paksi ng lechon ah. That was close. Dat was dit. Yeah, it was echt dicht eh. And we are on our way home na. Tapos na yung kainan doon. Ha? I thought you're hungry. You want to sleep or you want to eat? Ja, thuis. Oké, doe maar. Wat wil je eten, schat? Hello, titas. Mag-stop over kami dito sa Burger King kasi gutom si Ana. Kami ni Ruth nag-order lang kami ng dessert. So may Oreo sundae ako dito. Sarap. Si Ana may fries and chicken nuggets. Mas masarap yung Oreo ng Burger King kaysa sa McDonald's ay. Hindi siya ganyan katamis. Char. Matamis pa din actually. Anyway, umalis na po kami doon. As obviously nakaalis na kami doon sa party kanina. Nakalimutan ko actually mag-vlog. Pero nakita ko ulit yung mga Filipino na kaibigan ni Vanji. Yung iba sa kanila nanonood sa atin. So, thank you po. So, thank you sa panonood. Masaya nun.
sobrang Pinoy na Pinoy yung ano ba, yung vibes. Pagkain, yung mga kausap mo. May mga ano naman, foreigners din. Polish yung iba. Ijskolf, ja? Tapos may Dutch. Ja? May mga Dutch. Including Ruth. Papi, als je wil. Tapos ang daming bata. Naglalaro yung mga bata kanina. Si Anna din. Ik heb alleen maar Masaya si Anna kasi nakapaglaro siya sa with the other kids pa. Ja, ja. Bet ko tong binigay ko na regalo kay Mr. Ako na lang kaya ang magsuot nito. Hindi niya nililinis Grabe. Wala. Nice po, dili siya mataga. Buang. Ja? It also fits me, Is wat? It also fits me. And it doesn't fall. See? Oh, ja. High five. But you have to clean it, Dodong. See? Well, Walang po niya limpyo-limpyo. You have cleaner there. Awa ka ng cloth ba? Ang init today. Akala ko uulan. So nakaganito ako. Ang init. Tapos syempre madaming tao doon. Naka-on naman yung aircon nila Banji. Pero kasi nga diba ang daming tao. So mainit siya. Pero sobrang comfortable kanina kaila Banji. Yung iba sa kanila hanggang ano pa sila hanggang dinner. Kaso may lakad si Ruth. Hindi na kami medyo kumain kami ng konti before kami umalis. Kumain ulit. You don't wanna try this, Dodong? sorry? You don't wanna try this? It's good. Nou, nou, oké. Yung sasakyan namin kailangan talaga ng paglilinis. Moet de papa even draaien? Maayos na paglinis. Ik wil alleen de slaapjes zien. Hindi na po ako magdidinner kasi sobrang dami na nang kinain ko today. Is er serieus alvast? Wat frietjes eten? Yung water diet. Wat zo water. Maar nou nog niet. Ja, maar doe maar alvast achterin houden, want daar doen we rijden. You don't like the juice, love? You don't like this one? Anna? Schuurt jouw auto nog rijden? Spoeven, toetje of weet je niet? Doe maar eten, ja? Mama, look. You wanna try this? Nee, nee, dat Ja, a lot of them. Mooi. Judy is working here. Sommigen die het doet, papa niet. Een van jullie het gedaan? Hindi,